Susuog na naman. Ayan. Naan. Hindi ka na nakapasok. Basta kapanaw-ulan. Naulan na nga. Papa. Okay, nakawala na ako. Ayun na po nun. Wala nang bahan dito. Ayun na ako sa amin. Nakapos oh. Huwag na baha. Nakapos. Ano? Ayan. Papaanan muna ako ngayon. Paano muna? Mamatay. Masana yung cellphone ko. Pumunta nila. Nakakabaman. Ang sakit ako na ano nito ah. Nakapandalampatan. Nakita na hayop. Nakawala na ako sa baha. Nakawala na rin. Yan po. Grabe naman kayo, huwag naman sana. Lumipit pa kami, oh. Tingkain na ito. Manalo na yung pananakain. Boom, kanis! Ah! Ano yun? Nahan-nahan na ako. Mga bukas. Ano makakawin na yan ito? Mga batal lang mga naliligo. Putan lupit. Lupit na ito dito ako sa Espanya. Espanya. Lupit na ito. Nilakit ako. Alam mas ano. Oh. Ayan din. Bakit tayo ha? Oh, tayo na, nabas na ako. Nakakananin bata ang puta. Ano? Naban na to. Lulusog na to. Ano, magbabasa. Lulusog ako, lulusog. Sana. Isa na to. Baho ng kanal! Putang ina! Nakasakit tayo dito! Ayok!
Ay, nako. Ako. Dahan-dahan. Ano yun mo? Tatak mo kayo sa akin. Alam mo. Gilid na tayo, gilid. Ang pang po 2 beses. Gilid lang po, gilid. Ito na siya. Gilid lang po, gilid. Ba't mo dyan? Gilid lang po tayo. Hala! Hala! Ako po sa gilid. Hala! Nahugat. Gilid po, gilid. Hala, kawawa! Ano yung bata? Ang bata! Barya lang po, barya. Bakit mo dyan? Yan. Ito pa. Ito yung sapatos. Barya lang po. Mababaw lang po na, mababaw. Barya lang po. Babaw. Tay, gilid lang po tayo, tay. Isinigil mo yung kin. Isinigil mo yung Girl Scout. Mababaw lang tayo. Hoy, Ken! Kumapasana yung sangkon ko. Anan? Uy, tay! Ate, wait lang, tay! Wait lang, dito tayo ha. Ano yung sapatos mo, tay? Cellphone to, tay? Ano, tay? Ano, kanan? May putas po dyan sa gitna. Saan, saan? Diyan po. Ay, puta. Dito po natin. Ba't na lang po? Gilit-gilit na lang po tayo. Gilit-gilit na lang po tayo. Ano, sabi mo eh. Uy! Wow! Wow! Gilit lang po tayo. Gilit lang po Ah. tayo, gilit. Ang makulit. Kuya, kuya. Nanin mo. Wait lang po, wait lang po. Ilak mo na sa baba, boy! Hindi ko ako makauwi ngayon. Makakasok ko yun. Ang lukot na itong bahana to. Tawag ko nahanok. Oh? Lukit. Tawag na hirap na itong umuwi. Ayun. Oh. Oh, matindi pa. Kung tawag na lukot to. Oh. Ito kung saan na. Tawag na makaanahan na mga hayop. Hello. Namuhupa. Ito natin pa. Nagbaha. Ito na. Ayan ako dito. Sa baba, makakas ko eh. Inahanap. Hindi ako makauwi. Ay.
Oh! Putang inalo. Anan lang.